Hello people! Hapon na guys. Happy Monday! Dito pa rin yung ating bisita. Busy siya. Si Kati na dun. Kita ka ba, Kat? Dito siya. Dito yan nag-breakfast. Siya nagluto ng breakfast niya. Kasi pagdating niya dito, tapos na kami mag-breakfast. Hindi ako naka-vlog kanina. Parang nasanay ako na every Monday or weekdays. Late na ako nag-start ng vlog. Hindi ako nag-vlog kanina. Magluluto daw si Manay ng adobo sa asin. So, pinato namin itong pork belly. Mga, apat lang pala yung tino natin. Tama lang ito. Apat na ganito kalalaking pork belly, guys. Ikakat ko lang siya. Tapos, lulutuin ni Manay. Panoorin natin siya. Baba, the cards. Take over na ang cook, guys. Tapos ko na siyang i-cut-cut. So, yan. Nilagyan ng maraming garlic. Tapos nilagyan niya ng vegeta. Or kaya, kung may chicken powder, maganda. Chicken powder. So, chicken powder, kung meron. Kung wala, vegeta, okay lang. Okay, magic sarap pwede rin. Magic sarap. Asin. Ayaw mo tong asin ko. Ayaw ko yung asin niya. Ayaw mo yung ganito. Gusto niya yung rock na Kasi hindi ko ito na. Hindi yun maalat. Hindi ito maalat. Hindi ba yung maalat? Table salt lang talaga siya. Cooking salt ba yan? Hindi. Sakto din na. May iba-iba ba? Oo, may table salt, may cooking Ano salt. ba yung table soup? Ano lang yung mga Pang pagkalang yung lasa. Kunwari sa pala. So, kailangan bilhin cooking salt? cooking salt or rock salt. Rock salt. Malapit na din. Salamat dahil. Hindi talaga siya maalat. Hindi yan alam hindi mo matatansya talaga. Nano pa din yung dye. Sabi ni Nilo, iba daw nga yan, table salt sa cooking salt. Thank you. I'll just now you're writing the song. DHL yan. Iniwan. Alam na nila saan nila iniwan yan. Thank you. Paano kung ibang tao tapos dinala na No signature required. So, pag adobong asin Manay, yan yung dry, di ba? Interview. Hala, don't break it, ha? Please, that's enough. It's not turning on. It must be broken. They turned it off. Who did it? Mrs. Zaki? Uh-oh, you again. Yeah. Yep. And take it. Kailangan ko yung sikreto malapit kumuha ko. Talagang para manood daw With ang love. flavor. Tapos huwag kayo maghugas. Pakabanyo nyo. O yung bracelet mo Manay, nag-ano na oh. Ganyan na din ako may rings pa ako. Mababash na naman tayo. Kaya nga Sis. Hindi naman siya ganun. Hindi naman ganun, tapos ganun. Yeah. Tapos papalambutin. Okay lang yan, Pandora naman. Hindi naman siya hindi siya malansa. Tapos papakuluan lang. Papaluan. Hanggang mag-dry. Ayan. May tubig na siya, Ito guys. ng mga winner. Nag-vlog ka, Kat? Hindi. Ito na naman. Ay, hala, you remind me of my battery na kailangan ko i-charge. Tapos na ang lutuan. Yung mga boys, guys, kumain na yung mga bata. Si Baby B, tapos na siya. Hindi kakain mo. Kasi nilutuan ko sila ng meatballs, tapos may chips. Pero kinain ni Kuya meatballs at rice. Tapos ito yung atin. Ay, balik, kinuha mo na yung luto na. Fried na. Tama ba yung pagkakat ko or sana mas malaki? Mas malaki sana. Huwag mo kasi ako ito. Hindi, okay lang. Bite size kasi sabi niya. Ang liliit tuloy. Hindi nyo. Bite size na yung baby. Nagka-baby V. Bite size para kay baby V pala yan. Kinuha niya yung mga luto na, guys, tapos ibabalik niya yan sa air fryer yung iba. So, after pala pakuluan, i-air fry na. Pero pag wala kayong air fryer, Pwede sa lang oil. Oo. Maraming oil. In fairness sa air fryer natin ha, pang ilang beses na natin yung ginamit. Ginagamit ko yan araw-araw kasi sa bacon, pero hindi pa nag-smoke. Hindi yan mag-smoke. Hindi siya nag-smoke talaga siya na talaga. Kunin mo yung mga, medyo may mga, brown.
Ayan. Tapos balik sa air fryer. Sarap na yan. Di ba kumunti yung ano? Kumunti yung apat na ano, pork belly kanina. Nag-shrink, oo. Ayan, oh. Ate maganda. Tikman mo. Anong gagawin? Tikman mo lang, tapos na yan. Mayroon pang iba. Bali yung mga naluto na, kinuha niya. Tikman mo, Day. Ang lambot. Oo nga, crispy. Parang nga sa ano? Parang adobo. Ito yung adobo namin sa Cebu. Ito yung adobo namin sa Cebu. Oo. Wala suka. Ito talaga. Piniprito lang ni Papa, adobo na. Nilalagay toyo. Wala. Si Papa na naman. Ewan ko kung mayroon, pero si Papa na. As in, dry talaga na dry. Ito. Tapos, ano ulam natin pa adobo? Ito kayong adobo na alam ko. Na malalaki. Di maliit. Oo, malalaki. Malalaking ano. Sarap. Sarap, very garlicky. Garlic, diba? Oo. Are you ready to eat Baba? Kumakain yan si Olin yan, di ba? Oh, careful, Veronica. Marami pa yan, Dad? Or? Dalawang ano natin para... Okay. Dalawang bowl? When I walk into the kitchen, you saw the look on my face, you saw the look on my had to get out of this place. I sent something. Sila na talaga. Kain tayo, guys. Bago siguro yan nabili ni Jan. Oo, kasi. Yung dilaw ata yun. Oh, kay TJ. Where to cut out? Yeah, where? Which bit of the fence? It's so long on the other side. I can't see it. Yung football, guys, nasa kapitbahay. Nakik ni Zaki mo. Alam na. Pag nakik talaga. Kaya nga, iba kasi dito. Buti sana kung sabi... okay ba? Wala na, ano sa door. What's she doing? What Dami nangyayari ngayon behind the scenes. Iba kasi dito, kasi ibo sa Pilipinas yan na ano, para, paki ano lang, pag ano ng bola namin. Dito wala kasing tao din sa kabila. Just stay here. Parang sabihin lang na, pakipasa po na. Ay, may bola kami dyan! Dito wala na ano na, naunto. It's okay, Where's Yai? po. Where's Yai? Where's Yai? Mami, kiss Yai. Where's Yai? Ano po yan? Bakit di po yan? You hungry, kuya? Okay. What color is the bowl? Yellow. Yellow. No, The not red one? the old. No, Is it the the old. yellow? No, it's very old. Ah, I only got it last year. Yeah, it doesn't matter po yan. Still a bowl. That's right. Ito na pala guys yung luto ni Manay guys. Tapos ang sauce namin toyo mansi na may chili flakes at saka banana ketchup. There. Ayan, balik. Okay na siya. Wala nang yari. Okay na. Wala nang yari. balik na naman siya. Balik na lang siya. Saan siya nayari? Sa door? Oo, ganyan oh. Hindi siya tumiting. Ganyan siya oh. Nagpa-practice siya malasing. So may ganito yun si Mami oh. I remember that. Doon siya nanonood sa pinto, tumatakbo, tinitignan niya si Zach. Kasi si Zach paurong, gano'n. Umarket kasi si Zach yan. Ito yung gusto mo, diba? Kukunin niya ni John. Ano sa pakano? Paano niyo makukuha yun? Hindi ko alam. Be careful with that camera there, kuya, ha? Kasi tingnan mo, oh, mga ano na nga yan eh, mga bird. Kasi walang tao. Ipunin niyo yung bola niyo dyan. Ikit niyo ulit yung iba. Magiging foodie factory na yan. Napuno na ng bola. Pag may bumili, hindi naman yan, for sale naman. Hindi po, sir. Mom, I went. Wow, you have to listen. Harvard Town. Oh, I don't know. That's right. You're not gonna get anything from Harbour Town. Kung binibenta yan, parang mo yan, ano? Nabilan.
Yung sa kabila nga, nabili na agad. Yan. Ay, sa custom. Tsaka Malaki yun ha. Malaki siya tingnan, pero mas malaki yung bahay namin. Bakit Pakakala pa? namin. Sa kanila Sa kanila Wag. wide, pero maliit daw sabi nila, mas maliit dito. Pero malaki siya tingnan sa labas. Oo nga, malaki yung tignan sa labas. Sa amin, ang liit sa labas tingnan, Mm, pero pero pahaba. ang haba. Pero ano yun, magkano yun? 600 something? Yeah. talaga? Mahal yun. Corner ba? Hmm? Corner? Ilang bedrooms? 3 bedrooms? Ano ba yung ano yun? Oo, baka 3 bedrooms din. Ang karami itong kanin. Ang dami ba? Kanin? Sabi ko sa'yo. Marami pa nagluto si Ate. Sabi niyo eh. Sigara? No, it's not over there. Oo! Right. Akyat bahay. Bakit ka naman basketball? Wala, pumasok tayo sa Zam. Akyat bahay talaga ng pamilyang ko. Baka may aso. Wala ba siguro? Walang asa. Hi, Baba. Wala ako narinig na aso dito. Yung rice? Careful, careful. No? Okay. Push mo yung mga anak mong akyat bahay. Akyat siya? Uy, mag-ingat kayo ha. Hindi nyo alam kung ano nang dyan. Baka may ahas dyan. Story time muna. Story time muna bago ipakita yung mga akyat bahay na anak. It's cold out there, Bob. It's cold. Ala. Cold? Paano na? Patapos na first month ng winter. Ano na, dito pa pala yung ato. Ano daw? Nakasara ko sa kanya. Baka nakakahuli lang. Ayun. Diyos ko. Pag may ano na mga ubod. Meron? Did you see it, John? Ayan na! Ito na! What? Oh, it's here! Get summary! Yeah, every Yeah. time you go around the front. Nandito na pala ang bola. Ay, kawawa. Nasa may puno lang pala. Abla. Can you please close the door? It's freezing. Veronica? Veronica, close the door, Bob. It's cold. Ang ganda na outfit ni Veronica. Bonds! Thank you. Veronica? Baba! This outfit. Hanap na hanap sa baba. Nasa ano pala puno? Nasa puno. Sa Nandun na talaga si Zach? Parang pumasok. Pansalong kunin Inakit siguro yung... Inakit siya ni John. Bakit ininja si Sako? Kasi si Sako may pagka-ninja yun. Tapos may napasa ako doon Ikaw na pulog nun natin eh. Hindi, sabi niya, doon ka sa vlog mo nung pumunta ka sa bahay. Ano kaya ginagawa nila sa taas? Veronica. Ng room? Ay, nakita ko sa vlog. Oo. Ano kaya? Sino kaya? Kanino kaya ang paa niyo? Akyat bahay kasi yung batang yan. Akyat bahay gang. Oh, ano, tinap na ha? Yeah, oy, baka mahulog niya Is that yan here doon. na? Nakabalik na siya? Magkano nakuha niya? Ayan o. Oh my God, you're here. Good job! Good job. What's in it? What's in there? You find it. Yeah. On the plate. Yeah, I know what's in there. Is it Low. inside the house? I don't know. You don't know? They didn't go inside the house. No, not inside. Baka pala daw yung mga tao kumama sa bahay. Sa ano ba sa yard? Garage. Oh, garage. Sa garage. The the backyard. Is it dirty? Long grass. Marinig Bush ka na kasi yan eh. Meron sa ako eh. Baba, close the door, Bob. Inside there. Push, Baba. Veronica, push. Good girl. Nice. Manners? Cold. Yes. Ang ganda ng kulay na yan, dog. Baby purple. Baba? No? Oy, oy, oy. Veronica! I've never sinned before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple thousands. Alis na si Manay. Alis na sila. Wow. Okay. Si Tita. Ayun. What did Tita? How about my hug?
Oo, Tita Rose. Kay Bongka to. Nauna pa si Bronca. Bye, Bob. Ay, hindi pa babay. Uy, Hindi pa tayo uwi. hindi pa uuwi si Bronca. Ito yung uuwi. Will you miss me? Will you miss me? Yeah? Will you miss Tito Dan? Sige, sige, Tita Rose. Yeah? You will miss Tito Dan? Bye, Kuya. Mwah. Asan si TJ? I mean, TJ? Zach. Nasaan si Kuya Rose? Zach, hey guys. Saturday. Hindi pa tayo uwi. Buang pa. Oh, yeah. Nagdala na lang. Uuwi na din siya. Nakashoes na nga siya eh. I have socks on. Do you? Do you? Nag-socks ba siya? Oo, may stocks. Nakaalis na din si Cathy, guys. Nakaalis na silang lahat, mga kaibigan. Si Cathy din umalis na, kakaalis lang. Meron akong package. Open natin to. Feeling ko ito yung Olay. Partner to ng Olay na ginagamit ko na gustong-gusto ko. Gustong-gusto ko siya, guys. Tingnan nyo yung mukha ko. Wala akong makeup. Nag-lip tint lang ako kanina, pero nawala na. Okay siya. Tapos unti-unti nang nawawala yung ating mga pimple marks. Unti-unti nang nawawala. Kakagamit ko lang nun, ha. Kakastart ko lang gumamit nun. Tapos unti-unti na silang nawawala. Nakakaloka. Ang galing. Open ko lang to. Feeling ko ito yung Olay. I'm not sure. Sa eBay to galing. Kasi yung partner nung ginagamit ko ngayon, hindi siya available dito sa Australia. Yung ginagamit ko kasi ngayon, nabili ko siya sa Chemist Warehouse. Meron siya sa Chemist Warehouse dito sa Australia. Meron din siya sa Priceline, yung mga dito, mga chemist dito, meron siya. Wait, check. Ay, hindi. Joke lang. Ay, yeah! Ito yun! Ito nga yun. Ito, guys. Meron to sa Pilipinas, ha? Available siya sa Philippines. Dito lang sa Australia, yung hindi ito available. So, ito at saka yung ginagamit ko ngayon, available siya sa Pilipinas, guys. So, kung interesado kayong i-try, available siya sa mga drugstore dyan. Watson's, kung saan, sa mga mall, available siya. So, ito yung Olay Dewy Radiance, White Radiance Light Perfecting Essence. Yan. Na-deflate ko na yung beds nila, Manay. Kailangan natin gawin ngayon, mag-laundry, guys. Ang dami. As in, gabundok ang aking labahin. Hindi ako nakapag-laundry sa weekend kasi syempre may bisita tayo. So, ngayon natin siya gagawin. Tapos yung mga bedsheets din na ginamit nila Manay, laundry natin yun. Guys, nandito na si Dan kanina pa actually. Nag-ano lang kami, pahinga-pahinga, chika-chika, pinag-usapan namin yung mga bagay-bagay. Parang tanga kung ano-ano pinagagawa. Yeah. Meron kaming mga pinaplano sa buhay, guys. Na i-share ko sa inyo kapag ready na kami i-share. Pero that's what happened. I'm just cooking his dinner. Ang aking best friend, mga kaibigan. Nagtatrabaho na naman siya. Yan yung ginamit para sa kanina, diba? Adobo sa asin. Ito, si Dan kumain ito ng konti kasi hindi talaga daw siya kumain kanina. Na busy siya sa work. So, hindi siya kumain ng lunch. Tapos, nag-guilty din daw siya kasi marami yung kinain niya sa weekend. So, kumain siya. Konti na lang natira sa akin. Hindi pa ako gutom kasi late pa kami nag-lunch. Hindi naman. Actually, tama lang. Pero, hindi pa ako gutom. So, inaano ko muna. In-airfry ko lang ang kanyang steak para sa kanyang dinner. And sabi niya ayaw niya daw mag-side dish kasi sobrang laki nitong steak na to. Ito yung leftover. Hindi siya leftover. Pero hindi namin siya naluto nung Friday. Kasi wala si Tony nung Friday. So merong isang steak na natira. So ito yung dinner niya. Ito yung T-bone steak na malaki. Hindi din ako nakapag-laundry kasi sabi na Dan bukas na. So bukas ko na lang gawin lahat. Hala! Tingnan niyo ang aming cactus. Siya na talaga ang nagbaw sa people. Siya na talaga. Straight sana yan siya eh. Feeling ko parang may nilagay na chopstick si Dan para mag-straight siya. Ngayon siya na talaga ang nagbaw. Nashook ako kasi naalala ko nakatayo yan eh. Meron niyang chopstick na tinali ni Dan sa chopstick para tumayo. Anyway,
yung ating air fryer, hindi pa rin siya nagsusmoke, guys. Ano, yan din yung ginamit ko kaninang umaga. Nagluto ako ng breakfast ng mga bata. Ano, bacon. So, kaninang umaga, hanggang kaninang umaga, non-stop yung pagtatrabaho niya. Nag-bacon tayo kaninang umaga. Tapos, nilutuan ko din yung mga kids ng meatballs para lunch nila. So, nag-meatballs din ako dyan. Tapos, nag-adobo sa asin ni Manay dyan. And now, steak. And so far, and sana hindi mangyari, hindi pa talaga siya nagsusmoke, guys. And yung ginagawa ko sa kanya is, hindi ko siya like hinuhugasan right after every use kasi that would be really exhausting sa akin. Just imagine ilang beses natin siyang ginamit tapos hugasan ko siya every after use. Hindi ko siya hinuhugasan. Yung ginagawa ko is, yung yung nilalagyan ng food natin, inaano ko siya, like, right after use, na medyo mainit pa siya, winawipe ko siya ng paper towel. Kasi kapag hinintay mo naman na mag-dry, lalo na ngayon na sobrang lamig na, natutulog yung mantika. Pero kapag natulog yung mantika, tapos gusto ko siyang gamitin ulit, inaano ko siya ng hot water para hindi na sobrang tigas ng mantika, tapos i-wipe na lang siya. Hindi naman siya mahirap i-wipe kasi non-stick. Yeah. So, yun lang yung ginagawa ko. Pero dapat mo siyang hugasan every now and again kasi yung base niya, yung pinaka-base niya dito sa ilalim, doon napupunta yung mga oil. So, yun, kailangan mong kunin yung oil doon, kailangan mong linisin. Pero, as long as malinis yung lalagyan niya ng food, every use, that's good. Para din hindi magka-halo-halo yung mga lasa, like lasa ng meatball, mahalo sa alam mo yun? So, yun yung ginagawa ko. Inaanuhan ko siya ng paper towel. So far, hindi naman siya mahirap gamitin kasi sanay na din ako na may air fryer. So, okay na okay siya. And so far, guys, okay na okay talaga yung performance niya, ha? Walang smoke. Wala, ni konti. Kasi yung Philips namin noon, lumalabas yung smoke dito, oh. Nakikita ko talaga, nagumaganon talaga. Ito, wala naman. Mas maganda lang talaga yung gawa ng Philips. Like, well, except for the nagsusmoke siya. Feeling talaga ni ate dun sa Meyer, nung binilhan namin, na bad batch talaga siya. Aside from that, maganda talaga, maganda yung pagka-open. Like, feel mo talaga ba na iba talaga yung mura, at saka iba talaga yung mahal. Ito, medyo pahirapan pag-close kasi kailangan ko pa talaga siyang idiin. Yung sa, Philips, like, you know, smooth yung pag-close, pag-open. Pero ito, okay na. Basta hindi nagsusmoke, okay na. And the performance sa pagluto ng food, okay na okay din. And napansin ko sa kanya, kasi sobrang bago pa niya siguro, sobrang mas mabilis yung cooking time niya compared sa Philips ko. Yeah. But maybe that's because nga, bago pa siya. Pero yeah, so far, wala akong complaint sa kanya. Nasasanay na ako sa pag-open, pag-close niya. Kasi yan yung pinaka-complaint ko nung una, na medyo pahirapan yung pag-close. Kasi kailangan ko pa talaga kailangan ko mag-assist dito para i-close siya. Kasi kailangan ko siya idiin. Pero, ngayon, nasasanay na ako sa kanya. So yeah, so far, so good. And yung yung price difference, ang laki ha. Kasi yung Philips, $499. Ito, yung original price, $299 lang. Nakasale pa siya ng $149. So, $500, $149. Alam mo yun? Kasi nga, nakasale siya. Pero, kahit na hindi siya nakasale, $500 at $300 yung difference. Diba? Nakakaloka. Pero kung naghahanap kayo ng air fryer, okay na okay yung Smith & Noble. Nakasale siya ngayon dito sa Australia. So, I'm not sure kung available siya sa inyo. Pero, 1 minute left na lang. Hindi ko pa siya Dada ako ng dada, hindi ko pa flip yung steak ni Mister. 1 minute na lang natira, flip ko lang saglit. And ito, hindi naman siya kailangan i-flip talaga, guys. Dahil nakalimutan i-flip, hindi na daw kailangan i-flip. Pero guys, totoo, hindi na siya kailangan i-flip. Kasi may natatanggap din ako ng mga messages na sabi, huwag mo na i-flip, hindi na kailangan. I agree, hindi naman kailangan, pero I just like doing it. Almost ready para 1 minute left. Guys, nakapag-skincare na ako. Magpapalit lang ako ng pantulog and matutulog na kami ni Danny Boy. Nagchika-chika kami ni Miss kanina na finalize niya finally yung mga niya. Yung mga
kaganapan niya. Pupunta siya dito, guys. So exciting! Pupunta siya dito. Nabook na niya yung kanyang mga, mga tickets. Papunta dito. Yun na yung aking vlog. Thank you so much, guys, for watching. Please like this video kung na-enjoy niyo yun. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys. Hopefully bukas. Be good. Good night. Bye. Mwah.